Magandang araw mga mag-aaral. Muli, ako si Teacher Arniza, ang inyong guro sa asignaturang Filipino. Handa na ba kayo para sa ating talakayan? Mabuti! Ang ating tatalakayan ngayon ay ang wastong gamit ng nang at nang. Unahin natin talakayin ang nang Ang nang ay ginagamit bilang pangatnig sa mga hugnayang pangungusap. Katumbas ito ng when sa Ingles. Halimbawa, Tulog na ang mga anak nang dumating ang kanilang ina. ikalawang gamit ng nang. Ang nang ay ginagamit sa gitna ng dalawang salitang ugat na inuulit. Halimbawa, tapon nang tapon. Sumunod naman na gamit ng nang. Ang nang ay nagmula sa na at inangkopan ng nang at inilalagay sa pagitan ng pandiwa at ng pang-abay. Narito ang halimbawa. Nag-aral nang mabuti si Juan. Dumako naman tayo sa nang. Para sa unang gamit ng nang. Ang nang ay ginagamit bilang pananda sa tuwirang layon ng pandiwang palipat. Halimbawa: Nagtanim ng palay si Maria, na isang magsasaka. Ikalawang gamit ng nang. Ang nang ay ginagamit bilang pananda ng aktor o tagaganap ng pandiwa. Halimbawa, tinulungan ng dalaga ang kanyang lola sa pagtawid. Dumako tayo sa huling gamit ng nang. Ang panandang nang ay ginagamit kapag nagsasaad ng pagmamayari ng isang bagay o katangian. Halimbawa, ang boses ng bayan ang siyang dapat na manaig o mananaig. Ngayon, natapos na nating talakayin ang wastong gamit ng nang at nang. Nawa, ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pakikinig hanggang sa susunod na aralin. Huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga susunod pang videos. Paalam!